Baybayin po ng Anda at Bolinao, Pangasinan, negatibo na sa red tide toxin. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Inalis na ang red tide advisory sa baybaying tubig ng bayan ng Bolinao at Anda, Pangasinan matapos magnegatibo sa red tide toxin ang mga kinuwang sample ng shellfish. Ibig sabihin, ligtas na itong kainin at maaari na ring muling mag-ani at magbenta mga lokal na mangingisda. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR, patuloy pa rin ang sinasagawang monitoring katuwang ang mga lokal na pamahalaan para matiyak na nananatiling ligtas ang mga produktong dagat sa nasabing lugar. Paalala pa rin sa publiko na siguraduhin sa lehitimong tindahan at otorisadong supplier bumili ng shellfish para sa dagdag na seguridad. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.